Tumulong na rin ang Highway Patrol Group sa pag-iimbestiga sa aksidenteng ikinasawi ng 8 katao sa Lubao, Pampanga. Si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV Balitang Amyanan para sa detalye. Sa pagpapatuloy ng investigasyon sa aksidenteng ikinasawi ng 8 katao sa Lubao, Pampanga, katuwang na ng PNP ang Highway Patrol Group sa pag-iimbestiga. Sa pakikipag-ugnayan ng PNP sa LTO at LTFRB na pag-alaman na rehistrado at may prangkisa ang minibus na umararo sa 2 tricycle at bumangga sa poste at waiting shed. Pwede naman siya na mag-imbestiga tapos magbigay siya na ng data sa amin. Tapos kami lang yung nag-lead, pwede siya na mag-feedback sa amin ng data. Sa impormasyon na nakuha ng PNP, isa-isa na rin umanong kinausap ng operator ng bus ang lahat ng kaanak ng mga nasawi at sugatan sa aksidente. Pero sa kabila ng pakikipag-ugnayan ng operator sa kaanak ng mga biktima, itutuloy pa rin umano ang paghahain ng kaso laban sa driver ng bus. Ilan sa mga biktima ng aksidente ang makakalabas na umano ng pagamutan. Sa ngayon, out of danger na raw ang lagay ng driver ng minibus. Anumang oras, kukuhanan na siya ng formal na pahayag ng pulisya. Kumuha lang ng information yung investigate para magkaroon lang ng idea. Magkaroon ng idea pero yung sabihin natin na bawal yun mo kasi di ba walang lawyer sa kanya, harap siya. So ang natin info lang. Ako si Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.